Hello mga ka-apps! Welcome po uli sa aking channel. Tong video ito, malalaman nyo kung paano mapalakas ang signal ng internet connection nyo sa data man or Wi-Fi. So pwede po, pakitapos lang po yung video para malaman nyo. So check it out guys! So mga ka-apps, kung napadaan lang kayo at bago lang sa channel ko, pa-click po yung subscribe button po sa baba para updated po tayo sa mga bagong videos natin. Dahil mga video po natin na ina-upload ay very helpful po. So stay connected tayo mga ka-apps. So una pong gagawin ay kailangan nyo i-download tong Speedy DNS Changer. Ito po, lalagay ko na lang po sa comment section yung download link. So open po natin, pwede po to sa Wi-Fi or data para lalong lumakas yung signal natin. So try natin mamaya sa speed test. Then click natin, dito po tayo magse-select ng server. Bale, ang okay na server dito ay tong Google Public DNS, Open DNS at Cloudflare Public DNS. Mayroon din pong Philippines dito. Ito po. Pero based sa na-try ko, ang pinaka-okay is yun nga yung tatlo kong nabanggit. Pero depende pa rin sa location nyo. So try nyo lang yan. Libre naman po yan. At marami po kayo pagpipilian. Download nyo lang, then try nyo. So kung gumana, di ayos po. Bale, sa Wi-Fi po tayo nakakonect ngayon. Sa Globe at Home prepaid Wi-Fi. So ngayon, try po natin i-speed test yung signal natin nang hindi pa connected sa Speedy DNS Changer. Para mag-connect po, seselect po kayo dito. Then, click nyo Set DNS. Gawin po natin yan mamaya after ng speed test natin. So, try lang natin speed test. Open lang tayo ng browser. Ayan, speed test, okay. Check natin. So 8.12 Mbps po siya. Test po uli natin siya. So ayan po, naging 6.36 Mbps po siya. Ngayon, tatry natin gamit ang Speedy DNS Changer. Then select DNS server. Then try natin to, Google Public DNS. Tapos set DNS. Ayan po, connected na po siya. Check natin ngayon sa speed test. Ayan po, tumaas na po siya. 18 Mbps na po siya ngayon. Ngayon, try pa natin sa iba.
stop, then select DNS server. Ayan, 18 Mbps pa rin siya. Then, try natin last yung Cloudflare Public DNS. Ganun uli, then speed test ulit natin. Ayun, 24.11 Mbps siya. So, pinakamalakas sa akin ay yung Cloudflare Public DNS. Pero, depende po yan sa location nyo. Pwedeng madagdagan, pwedeng tama lang yung dagdag ng signal nyo, at least tumaas, di ba? So, yun lang po. Pa-check na lang po sa comment section yung download link ng Speedy DNS Changer. Sana po nakatulong sa inyo to. Sa mga bago po dyan, pa-subscribe po at pa-share na rin. Huwag niyo po sana kakalimutan po. Maraming salamat po. Stay safe po. Puro po po. Opo po. Opo.